Sa ngayon po sir, confirmed na po sir na yung victim po passed away sir. Nakikiramay po yung malilipot MPS sa family sir. And yung update doon sir sa incident sir. Ngayon sir, naggawa tayo ng request for autopsy sir with consent sa family. So nagpayag naman po yung family sir. Kaya nag-request na tayo ng autopsy sa crime lab sir. And then ngayon sir, ongoing po yung autopsy sa Bercasio Funeral sir sa. Tapos after that sir, yun yung inaantay na nga natin sir, yung result ng autopsy para once na ma-identify na natin yung foreign object sa loob ng ulo ni victim sir, doon na tayo makaka-conclude ng mga kung ano ba talaga yung insidente na nangyari po sir. So far po, sa ngayon po, sir, dahil po, the other day, mga 2 days ago, marami na pong nag-condolence. Naalaman po natin, kanina lang pong madaling araw, nag-pass away, nasabi na pong si Kapitan. So ano po ang sendong gustong pangapudan sa mga social media, sa ibang media? Tanganin pong once and for all, dahil man po malagay sa hotspot ang malilipot. Sa amin lang po sir na huwag lang po tayo basta-basta mag-post ng wala tayong patunay kasi po parang makakasira lang po ng image sa malilipot. Advice ko na lang po na mag-antay tayo ng mga information na mga totoo. Yun lang po sir. Nananawagan po ako sa lahat ng taga malilipot. Sana po ay magtulungan tayo at magkaisa para mapabilis tong investigasyon na to at mabigyan natin ng hustisya ang ikinamatay ng biktima po sir.